Walang supply ng fuel. Yan. So wala, as in walang. Good morning mga paps. So meron tayong customer dito, no? Hindi natin natapos kagabi to kasi nag-pull down tayo ng tangke dahil nalagyan ito ng tubig. May tubig yung fuel niya. Tapos nilinis na rin natin yon. So yung tangke nilagyan na lang natin sa galon. Suzuki Multicab pala ito. Kaya ayaw umandar. Buti na lang umabot dito yung sasakyan. Pero nung pauwi na sana sila kasi pinatingin lang, ayaw na umandar. Yung pala, may tubig kasi binaba ko yung fuel filter nila dito sa ilalim. Nandiyan yung fuel filter, tapos yung fuel pump dito banda. Then, nung naibalik na namin yun, nagkarga kami ng 10 liters lang na gasolina. Ngayon, check ko ngayon yung pump, yung fuel pump niya. So, tinanggal ko yung hose. Ito yung hose na galing doon. Ito yung papasok ng carburetor dito. Ayan o. Ayan. Papasok ng carburetor yan. Ito yung nakakunik. Ayan. Kaya lang ang problema, walang lumalabas. Walang lumalabas na fuel. So, ibig sabihin, wala, may tama yung fuel pump niya, hindi umakyat yung gas papunta dito. Walang supply. So yan, papakita ko sa inyo. So i-crank natin. Supply na fuel. Tapos yung pump maingay dun sa likod, nagki-click, sobrang ingay. Parang lagitik, may lagitik na makina. So, ganun lang mag-diagnose ng fuel pump, no? Tingnan nyo kung mayroong lumalabas na fuel.
ilagay na natin yung kable. Ito yun. Good. Nahulog. Ilalagay na natin yung throttle cable. Ngayon lalagyan naman natin itong tatlong wire para sa choke. Okay. Yan. Pero actually dito ko to tinanggal eh. Ito na nga siya babalik. Para yun dito. Nasa dulo. Para hindi siya makasya. Ayan. Balik na natin yung mga hose. Oops. Para ibalik na natin. At sana umandar na siya kasi ayun niya kanina madumi yung carburetor niya. Shoutout sa asawa ko, taga-video ko palagi. Subscribe din kayo sa channel niya, sa Diana Cos. Alam nyo naman mga paps, nag-YouTube. Pag nag-YouTube tayo, hilaan tayo pataas. So sa mga subscribers ko dyan, subscribe din kayo sa channel ng asawa ko. Yan, salita lang yung paghigpit ninyo. Tsaka lalay lang. Hindi na nangyari sa atin. Sibad natin ito. Yeah. Ito yung hose galing dun sa fuel pump. Ito yung pinakita ko sa inyo kahapon. Dahil hindi nagbubumba yung fuel pump. Ngayon papakita ko sa inyo na good na siya. Kasi napalitan na namin ng pump. So pag turn on mo ng ignition switch, ito, pakita mo. Pag turn on mo pa lang nitong ignition switch, dapat may lalabas na dito. Pakita mo dito. Yan. Yan. Yun. So indication yun na nagbubomba yung fuel pump niya ng gas. So ngayon ilalagay ko na to at i-attempt natin na pandarin na. Yan. So yung inlet nandito sa baba. Talagang bumigay na rin yung kanyang pump. So ngayon i-attempt natin na pandarin. So i-start, i-chochok ko lang muna. Ito yung kamay ko, i-chochok ko lang muna siya. Yan. Okay na mga paps, umandar siya, one click lang. Chinok ko siya para umandar agad. Pero mukhang nanginginig pa. Nanginginig pa yun kasi may gas pa yung niya eh. May tubig pa yung kanyang fuel system. At least umandar na. Okay na, makakauwi na yung customer natin na gwapo. Okay? Lagyan natin yung